for today's video, kami na mag-challenge na flip the bottle challenge. Oops. Kung dili gani si Jamu Barog mula ora pahiran ng uling. Dari mo diri kayaha o pinaka-unique diri ko man. So, let's start na. Okay. Diri uy. Magsunod kami mo trapo. Tiyo ako. Sa likod na kawi. Ang tindog pa. Awa. Kulot. Bagsamara ba? Ito rin siya pila sa baba. Diyawa ng kao kung nandang kamatay. Okay. Ay! Kaligtas pa oh. Ya isa! Ay, si Patrick! Pahiri na! Inalin niya, balik! Ay, kaniyawa ka. Save your face! Ala, kung bata ko lalibat. May kulay nga na sa jawa. Hindi ko matindog. Ligas. Daw ang bilong na ito ngayon. Sa lihog. Uy! Ay, kaniyawa ka. Ay, ikaw. Alagyan bilong sa mga jawa. Ano? Katagas ako. Okay. Okay, ikaw. Alay diri ba? Ay, kaniyawa ka. Ay, diri ka. Gawa. Baliya doy kay mabuhay. Patang may laban. Tubang lagi. Jawa. Ato skincare. Ligtas na ko. Oh! Ito may alam. Ang tago. Ada magtalikod ko. Ada magtalikod ro, matubang ro. Tubang room. Matubang ro, matubang. Patay ka lang. Oy! Munti ka na! Ilan mo sa unang ngayong taon. Jaw! Yo, agdang. Jaw! Uy! Ay, magkanggoy. Ay, pagligay ka mo. Ay, pagligay mo. Nang toro mo. Ay, daw! Kamay ra magkainuron. 1, 2, 3, go! Labas ni. Tek, di na ka maligtas kartek. Ay, napaka. Ato bang dito ba? Bilaya, mamagaw ko no! Uy, ka na Patrick! Teka ko niya mo. Ikaw. Tarungan ko na, Vic. Ang agwan, ang yung. Ang ilong. Ay! Pagkalas na kantik, boy, ano? Uy, Jawa! Ganyan, Jawa! Ano pag naong koy? Wala. Ay! Atay ka!
Payo dito. Atay ka kumariya. Reaction. Uy, andyan ang Patrick. Okay. Last na. So, di mo kali kita. So, ako na na mo round 1. Sunod na na mo. Part 2. Part 2 na mo ini. Thank you guys for watching. Sana mag-follow kayo sa aming channel. Yeah. Bye.